PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang saan ang tinabutis, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang second actual draw for SL draw number 3431. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 33. Number 33 is our first winning number. Ipabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 32. Number 32 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 PM draw today are numbers 33 and 32. Numbers 33 and 32 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo. Ako po muli si Donald M. Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for May 7, 2025. 5 o'clock p.m. draw are the numbers 33 and 32. Numbers 33 and 32 in exact order. Pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO,
pagtulong ang PCSO. PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, Greens at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakaskas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Check kung kompleto ang ating official globals 140. Official global case properly sealed and locked with QC number A8844. Ito number, 88144. 88144. Check. Finish 505. Pusong Pilipino, pusong panalo.